guys! Welcome back to my channel. Ngayong araw, sinicelebrate natin ang Mother's Day. And gusto kong sabihin sa lahat ng mother na Happy Mother's Day. So dahil dyan, gagawa ako ng DIY flower bouquet for my mother. Guys, kung gusto niyo makita, stay tuned!
So, hi guys! Tapos na namin ang money flower bouquet ni Mama. And pupuntahan ko na ngayon si Mama para i-surprise sa Mother's Day. So, guys, let's go! So, yun guys. Palakad na tayo. Papunta tayo kay Mama. So, tingnan natin yung magiging reaction. Mother's Day, Ma. Ay, anak, salamat ha. Salamat sa bigay mo sa akin ng bulak-bulak sa kabalon.